Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yan ang gusto ko sa'yo. Kahit marami kang problema, nakangiti ka, kahit, ayan nahuhulog na yung pistiso mo, be. Tingnan ko nga, sige nga, ngiti ka muna. Wag muna masyado mainit ang ulo ngayon, sabi ko sa'yo, Lunes na Lunes. B, problemado agad? Anyway, nagbabalik pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Matanong nga kita, kuya, ate, kute. Bakit kaya ganun, no? May kahit anong dami ng problema, nagagawa pa rin ngumiti. Diba? Kahit yung tipong alam mo sa sarili mo na hindi ka makatulog kasi ang dami mong utang pero bili ka ng bili ng mga gamit na hindi mo kailangan. Wala ka na nga pambayad ng kuryente, tubig, pati internet. Pero nandyan ka, antaray. Gusto nang kuhanin yung iPhone 16. Pero speaking of mga taong positive thinkers. Ayan yung mga tinatawag na optimistic. Taray! Minsan talaga dumadating sa araw o sa buhay natin na may mga time, oh my gosh! Ayoko na! Puro na lang problema. Aminin mo sa sarili mo, may mga ganong oras, 'di ba? Yung feeling mo, ano ba to, Lord? Lahat na lang binigay mo sa akin. Kasi naman, nakakahiya sa'yo, B. Tatawagin mo lang si Lord kapag kailangan mo. Minsan kasi, kailangan din natin siya kausapin, lalo na kapag alam mo yon, may mga blessing ka in life. Kagaya ngayon. Diba, ang sarap ng kinain mo kaninang umagahan? Pati yung tanghalian mo, taray, may pa-mixed vegetables ka pa. Minsan masarap din talaga maging positive thinker. Wala lang, ngingiti ka lang. Sige nga, tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo nga kung nakangiti, mukha na namang nakabusangot, kaya chumatsaka Minsan kailangan mo lang ngitian na problema, B. Lalo na ngayon, pag mga hapon, ay! Makakwento ko lang, no? Ako kasi, naniniwala ako na kapag lagi kang masaya, di ka kagad tatanda. Ay, totoo naman. Alam mo, tingnan mo yung mga taong matatanda ngayon, Ang daming wrinkles. Ayoko ng ganyan, nakakatsaka yan. Anyway, kung isa ka pa rin sa mga taong gustong gumanda at gumwapo, well, perfect na perfect. Mamaya, usap tayo ulit. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.